Happy 1,000 subscribers! Make sure to stay until the end of this video kasi may hinanda akong sorpresa para sa inyo. Last time nag-discuss tayo about MACD, ngayon pag-uusapan naman natin ang isa mga indicators na lagi mo rin maririnig from other traders. And that is the RSI, Relative Strength Index. Again, I'm Matt. Huwag na natin patagalin pa. Let's start. Relative Strength. Actually, dun pa lang sa word na strength, malalaman mo na agad yung main meaning ng RSI. So tagalugin na lang natin. Ang RSI ay isang indicator na nagbibigay ng idea kung gaano kalakas ang buying or selling sa isang stock. So para mas maintindihan nyo, kumpara na lang natin siya sa MACD. So una, kung ang MACD ginagamit kapag trending pataas or pababa ang isang stock, ang RSI ay best used kapag sideways. Pangalawa, ang MACD may 2 lines. Ang RSI, iisa lang kaya napakadali niyang tingnan. Pinakahuli, kumpara sa MACD, ang RSI ay isang bound oscillator. Ibig sabihin lang yan na may limit tsaka may exact numbers tayong ina-expect. In this case, nagbabound siya from 0 to 100. Kasi ang MACD pwede yan mag-range from negative 1,000 to positive 500. Pero itong RSI, eksaktong-eksakto 0 to 100 lamang siya. Now, since may limits tayo, pwede na tayo mag-set ng boundaries. Kapag below 30, ibig sabihin oversold. Or in Tagalog, masyadong pagbenta. Kapag naman above 70, ibig sabihin overbought na. And in Tagalog, masyadong pagbili. Now, simple lang to gamitin. Kapag oversold, dyan maganda bumili. And kapag overbought, dyan maganda magbenta. Di ba napakadali lamang? Ngayon, diretso na agad tayo kung paano nyo yan isa-set up sa inyong charts. So again, nandito tayo sa Investograms. All you have to do is click on Indicators, type in RSI, click on Relative Strength Index once, and then you're actually good to go. Ang default settings ay 14 and yan na actually yung recommended na rin ng book. So no need to change anything. Pero if you are the type of person na mahilig mag-explore, mag-experiment, iiwan ko na lang sa description yung alternative settings, depende rin sa time frame na gusto mo. Basta ang kailangan mo lang alamin, kapag mas mababa yung number, mas malikot. Kapag mas mataas, mas smooth. Now, punta naman tayo sa main uses ng RSI sa trading. Una, ginagamit ang RSI for overbought and oversold readings. Kapag overbought, ibig sabihin sobra na yung pagbili at sobra nang tumaas yung price ng stock. Eh hindi naman pwede na everyday green. At some point, magta-take profits din yung mga yan at mas lumalakas lang talaga yung percentage na bababa yung price ng stock kapag overbought levels na siya. On the other hand naman, kabaligtaran kapag oversold. Bugbog na yung price ng stock at humihina na yung demand. Panigurado, ilang days na yan red. Pero at some point, marirealize din ng tao na sobrang baba na nito. At kapag tumapat pa yan sa support level, panigurado, tataas na naman o dadami na naman yung bibili. Now, ang tanong naman, when exactly to buy kapag nasa oversold levels na? Well, may 4 steps tayo dyan, pero diretso na agad tayo sa isang example para mas makita nyo kung paano nyo to gagamitin. So ito si B, Boulevard Holdings Incorporated. So first step, kailangan sabay bumababa yung price ng stock tsaka yung RSI. Second, kailangan niya umabot sa oversold levels. Pangatlo, kailangan niya magbigay ng soar candle. At the same time, kailangan din mag-hook pataas yung RSI katulad na lamang nito. Kapag lahat ng conditions na yan ay nasatisfy, pwede ka na bumili. So if aggressive ka, pwede ka bumili sa mismong soar candle or kapag medyo conservative, pwede sa confirmation candlestick. So around this point, ang best buy signal ay yung buy signal sa daily, sa weekly, sa monthly, and sa yearly charts. Malakas-lakas na yung conviction mo na good time to buy na yan. And ika nga, yan yung tinatawag nating alignment of the stars. Next, when exactly to sell? So kabaligtaran lamang ng steps na ginawa natin, kailangan tumataas yung price kasabay ng RSI, mag-reach sa overbought levels, and then magbigay ng soar candle at the same time mag-hook pababa naman. Dito ka magbebenta or dito. So if we did this trade alone, we would have gotten around a 35% profit gain. So not bad. But I do want to point out something important. Walang perfect indicator. Just like MACD and any indicator out there, walang perfect indicator. Huwag mo gawing RSI lamang yung basihan mo ng buy and sell signals. Ibig sabihin, may mga wrong uses din ng RSI. And para naman maiba, magbibigay ako ng 2 maikling kwento. So ang unang kwento natin ay yung kwento ng Oversold Newbie. So back in 2013, nakita ng Newbie si Orr. And ito mismo yung chart na hinarap sa kanya. Makikita natin na nagbigay siya ng oversold reading. And then nagbigay pa siya ng soar here and nag-hook pataas. So if i-assess mo talaga tong stock na to, lahat ng conditions na satisfy. Bumili dito yung Newbie. Pero little does the Newbie know na after nun, bababa yung
price ng stock. So nung una, sabi ng newbie, naka-jackpot daw siya kasi nakakuha pa siya ng mas magandang price. Pero after nun, nagkaroon pa ng series of regrets and nauwi na lang siya sa pagsasabi na scam ang stock market tsaka scam ang RSI. And then at this point, nung buwabaan na ng sobra yung price ng stock, binenta niya na yung stock kasi akala niya na aabot na itong stock na to zero. Kawawang newbie kasi after nun tumaas and then pero bumaba rin ulit. Pero anong lessons ang makukuha natin dito? Una, dapat man lang at least nag-set siya ng stop loss. Kaya napaka-importante ng stop loss sa trading plan. Pero more importantly, I told you na ang RSI ay ginagamit lamang kapag sideways, hindi downtrending. Kapag downtrending ang isang stock, pwede yan magstay at the oversold levels for a very long time. Plot twist, ako yung newbie at nasunog yung port ko dahil dito sa stock na to. Joke. Next naman nating kwento ay yung kwento ng overbought newbie naman. So same newbie pero this time nakita niya si Mark. So after a brief consolidation period, nagkaroon siya ng breakout noong October 2013. At the very first day ng breakout, nag-overbought agad sa RSI. And para sa newbie, sell signal yan, hindi buy. So hindi siya bumili at this point. Reasonable naman pero after a couple of days, tumaas pa yung price ng stock. Na-frustrate yung newbie kasi hindi niya natuloy alam kung saan magre-re-enter. At October, nag-decide na siya sa sobrang tagal na mag-join na ulit kasi nagkaroon ng malaking discount. Only to know na after buying, peak na pala yun and bumaba na yung price ng stock, kawawang newbie. Sige nga, kung matapang ka, comment nga kung nakaka-relate ka. Joke lang. Sana wag naman ito mangyari sa inyo. The newbie used the wrong indicator at the wrong time kasi uptrend tong stock na to. Kapag uptrend ng isang stock, pwede yan magstay at the overbought levels for a very long time. So, aside from generating buy and sell signals, may advanced uses pa ang RSI. Una ay ang paggamit ng RSI sa paghahanap ng divergences. Actually, sabi sa book, ito yung pinaka-favorite use ni Jason ng RSI. Mas favorite niya daw to kaysa pag-overbought and oversold signals. And marami tayong example para makita nyo mismo kung paano nyo siya gagamitin. So ito, si Meg, makikita natin na around 2007, tumaas siya, nag-form siya ng higher high. Pero underneath that, sa RSI, makikita natin na nag-form siya ng lower highs. That forms a bearish divergence. And after nun, nagkaroon ng major correction. Grabe, kung hindi ka pa nagbenta at this point, grabing lugi. At grabing iyak mo na yan. And then around 2008, bumaba yung price ng stock. Pero sa RSI, nag-show siya ng higher highs. That indicates a bullish divergence. That may be a sign of recovery na. And after nga nun, tumaas yung price ng stock. And then, nung 2013, nag-show ulit ng bearish divergence. And sana, at this point, natuto ka na. Another example, si PNB. So, back in 2010, nag-form siya ng higher high. Pero, kung titingnan mo yung RSI, nag-form siya ng lower highs. And that forms a bearish divergence. After nga nun, bumaba yung price ng stock. Pero this is the main reason why this works. Okay? Kailangan mo rin maintindihan. Tumaas nga yung price ng stock. Pero pag tumingin ka sa RSI, ibig sabihin yan, bumababa yung strength ng buying. Bumababa rin yung demand. And that also equates to pagbaba ng price. Diba napaka-explanatory naman. So ito, isa pang example si RCB. Makikita natin na bumaba yung price ng stock pero pataas sa RSI. Indicating na tumataas yung strength ng buying kahit bumababa yung price ng stock. So same lang to halos ng example 1. Pause nyo na lang video if gusto nyo siya pag-aralan. Then ito, last example for divergences, si LCB. So if ikaw yung tipo ng trader na gusto or mahilig mag-trade ng downtrending stock gamit ang RSI, ito yung example kung paano mo siya gagawin. So bumaba yung price ng stock ng LCB pero pagdating sa RSI, nagkaroon siya ng bullish divergence. After nun, tumaas nga yung price ng stock. Even though short run lang, profit is profit. So if ginawa natin itong trade na to, it would be around 62%. So not bad. Next advanced use ng RSI ay ang paghahanap ng trendline breaks. So for example, ito si PX, Philex Mining Corporation. Makikita natin na parehas nag-form ng trendline sa may price and sa may RSI. What's surprising about this actually ay mas nauna pang nag-breakout sa may RSI kaysa sa price. Nag-breakout siya a month earlier, February 13, and nag-reflect lamang siya sa price noong March 13. So imagine if you bought around
around this time, that will be around 100% gains. Grabe. Pero that's a perfect scenario, okay? Again, be careful of using RSI. And then yung last advanced use ng RSI ay ang paghahanap ng price patterns. This includes all of the price patterns, for example, double tops, double bottoms, head and shoulders, that kind of stuff. Pero ito, example, si RLC. Makikita natin na nag-downtrend pa nga siya actually. If titignan mo lang yung price alongside with volume, wala kang makikitang significant indicator para masabi na good time to buy na. Pero if titignan mo yung RSI, nag-form siya actually ng triangle pattern. And then nagkaroon siya ng breakout at this point. That indicates a good buy point here. So sometimes RSI helps in finding price patterns. So ito, para mas mahasa pa natin ang ating knowledge, mag-practice man tayo ng konti. So ito, si Ali, Ayala Land Incorporated. Just by looking at this chart, sideways. So good candidate for RSI plays. Makikita natin na noong March, bumaba siya to around 20 pesos and nag-oversold reading siya. And then noong June, tumaas and then pumitik-pitik sa may overbought levels. Now let's move forward ng konti para makita kung ano nangyari. Now, nagbigay na siya ng oversold reading. Not only that, nagbigay pa siya ng hammer, which is a soar. Now, base lamang sa mga sinabi ko in this video, magandang buy point ba yan para sa'yo? I'll give you 3 seconds. 3, 2, 1. Let's see. Whoop! Tumaas. Okay, let's move pa konti. So, if ang sagot mo is to buy here, tama ka. Ngayon, tumaas na yung price ng stock and umabot na siya sa overbought levels. Tanong, bebenta mo na ba dyan ang stock mo or hindi? I'll give you 3 seconds. 3, 2, 1. Let's see. After nun, whether you answered yes or no here, actually, wala namang mali. Okay? So profit is profit pa rin dito. Pero after nga yan, nakita natin na medyo paturo na siya pataas. Not only that, makikita natin na nagstay na siya sa may overbought levels for a much longer time na. So medyo lalayo na tayo sa RSI and mag-iiba na tayo ng strat. Now, for the moment we've all been waiting for. First of all, I just want to thank each and every single one of you na continue na nagsusupport ng channel. Nung nag-start ako, wala akong subscriber goal. Legit. Wala pa ako nakukuhang pera dito sa YouTube pero yung simple act lamang ng pag-comment, pag-message sa akin personally na natututo kayo, it just melts my heart. So in appreciation, nag-decide ako mag-giveaway ng BP. No, not blood pressure, okay? Pero buying power. Simply, cash para makabili ka na ng stocks na gusto mo sa e-broker. O baka sa'yo na to kung matagal ka na nag-iisip magsimula. Noong una naisip ko 1,000 pesos kasi 1K subscribers pero since Christmas and naka-profit ako ng extra during the past few days, hindi lang 1K kundi 2K ang ipapamigay natin. All you have to do to enter is type lang kayo in the comment section below kung bakit nyo gusto mag-start mag-trade or kung bakit kayo yung deserving ng 2,000 pesos. Yun lang. And then sa pinakababa, lagay nyo lang yung hashtag #NoTraderLeftBehind. I repeat, don't forget the hashtag kasi gagamit tayo ng randomizer and para ma-detect yung comment nyo as part of the entry, kailangan may hashtag #NoTraderLeftBehind. Don't forget. Bunutan ay sa December 26, 4 PM and i-announce natin yan sa ating Facebook page kaya make sure to follow that as well para if ever na manalo kayo, madali ko na kayong makakontakt. Saktong-sakto para sa Monday, December 28, makapag-start na kayo mag-trade and makapag-ready na tayo for 2021. That's it. Subscribe if hindi pa. Let's grow that bank account. I'll see you soon. Thank you for 1,000 subs.